Thank you.
I'm going to go to the next one.
I'm going to go to the next one.
Lola at Lolo, kayo ang buhay ko. Aalagaan at mamahalin ko kayo ng higit sa kaya ko. Humina man ang inyong memorya, hindi kayo mawawala sa aking isipan. Sasamahan ko kayong magpabakuna at magpabooster dahil gusto ko kayong maprotektahan tulad ng pagpoprotekta nyo sa akin. Maraming salamat sa inyong sakripisyo at pagmamahal sa akin. Ito ang tanong ng bayan, kung saan ay sasagutin ng mga eksperto ang mga maiinit na tanong ng bayan tungkol sa COVID-19 vaccines. Aling mga brand po ng bakuna yung maaari kong tanggapin bilang booster shot? Maaari kang mamili kung kapareho o ibang brand ng bakuna ang kukunin mong booster shot. Narito ang listahan ng recommended na pagitan at kombinasyon ng primary series at ng iyong booster dose. Thank you.
Magandang hapon sa iyo, Carumel, at sa ating kabayanihan na nakikinig sa buong Pilipinas. Yes, yes, Carumel, check. Ang kanilang mga responsibilidad.
Magandang gabi sa iyo, Karomel, ano, at sa lahat ng ating mga kabayanihan sa buong Pilipinas. Napakaganda nga ng tinuran mo kanina hinggil sa ginagawa ng ating Pangulo para sa kabubuti ng ating taong bayan. Isa na nga dyan, Karomel, itong latest na pagsasaayos ng mga pondo na kailangan ng gamitin para iangat ang buhay ng ating mga kababayan. Pero sad to say, there is still people na pumupuna ukol dito. At ang malaking tanong ko dyan, Karomel, gaya nitong isang dating senador na parang tunog-lata ngayon, you are given a chance nung panahon ninyo na paglingkuran ang bayang ito, na ayusin ang pondo at kabuhayan ng Pilipino, pero bakit all of a sudden, my God, lalabas yung mga ideya mo na sinasabi mo, ganito dapat, ganito ganyan. Ang tanong kasi dyan, Karomel, bakit nung panahon ninyo, hindi ninyo ginawa yan? Masyado ka namang disimulado sa iyong layunin. And don't assume, at konting ano ko lang to, Karomel, don't assume to be like him. Kamuka ka lang. Hindi ko na siya papangalanan. At ikaw mo nga, Karomel, mainam na isipin na lang natin paano tayo makatulong sa sambayan ng Pilipino. Mahirap kasi yung puna lang tayo ng puna, wala naman talaga tayong ginagawa. Pero nung panahon na binigyan tayo ng sambayan ng Pilipino na ipakita at patunayan yung inyong kalidad na serbisyo, ay hindi ninyo ginawa. Minulista nyo yung pondo ng bayan. Bakit yung mga biniling sasakyan na hindi naman gumagana, hindi mo pa naman pinaimbestigahan? Ngayong itong ginagawang tamang pag-alignment ng Pangulo sa mga pondo na dapat nang gamitin, ay napakarami mong suhestyon o mga para kang tunog-lata na sinasabi, Karomel. So nakakalungkot lang. Ang punto ko rito, Karomel, is I am not naming names. Instead na magtunog-lata sana tayo, Karomel, tumulong na lang tayo, makipagbayanihan tayo, makipagbuhat tayo sa kubo ng kahirapan ng bayang ito tungo sa isang mas magandang lugar, sa isang mas magandang bukas, ekonomiya, kabuhayan. Yan po yung pangunahe. Tapos na ang eleksyon. The president is no longer the president of 31 million Filipinos of this republic. He is already the president of more than 100 million Filipinos. Tulungan natin ang Presidente Karomel, kaya napakaganda ng sinabi mo kanina. Kaya siguro yung rating na ibinigay sa kanya nung nasabing ahensya ay napakaganda dahil ginagawa talaga niya ang lahat day by day. Halos hindi na yata nagpapahinga ang ating Pangulo. Gayon din yung kanyang ibang mga kritiko. Habang taon yan. May ilang dekada yan. Wala namang ibang nakakaunawa at makakaintindi ng isang adhikain ng isang ama para sa kanyang bayan, kundi ang kanyang sariling anak.
At mainam nga ang lahat ng ito, ang blueprint ng kanyang ama, Carmel, ay ipagpatuloy yung kanyang mga kahilingan na gusto niyang mangyari sa bansang ito na naudlot, ay kailangan na nating ipagpatuloy. Hindi na tayo sa panahon ngayon, Carmel, ng tinatawag nating kalayaan. Matagal nang malaya ang bansang Pilipinas. Ikinulong lamang tayo sa isang ideolohiya at paniniwala na ang mga Marcos ay talagang naging hindi kapaki-pakinabang sa bansa. But let's set the record straight. Tignan natin yung mga records. Try to read the book of the former late Vice President Salvador Doy Laurel entitled Neither Trumpets or Drums. Makikita natin doon kung anong klase ng tao ang yumaong Ferdinand Marcos Sr. at kung ano yung kanyang plano sa bansang ito. Yung kanyang libro ni Arturo Arquiza from Malacanang to Makiki na isinuwis yun sa akin ni dating Prime Defense Minister, former Senate President Enrile. At binasa ko, pinag-aralan ko, tinignan ko ang kasaysayan, Carmel, there is something wrong. Even in the curriculum being taught of us. Ang ibig kong sabihin, Carmel, history was being molested and distorted. We are being limited by this what we call yellow curriculum. Ang ibig kong sabihin dito, Carmel, wala naman tayong pinipersonal. Hindi na ito yung panahon para atin pang pag-usapan ng nakaraan. Hindi na ito yung panahon para tignan natin kung ano yung maling nagawa. Dahil ika nga, baka may mas mali silang nagawa kesa doon sa inaakusahan. What I mean is we are facing a great problems in this country. Food security, economy, yung edukasyon natin, kalusugan natin, kung paano tayo mabubuhay araw-araw. My God, may oras pa kayong magbigay ng kung anong klaseng puna na hindi naman nakakatulong sa ating gobyerno. Ano kaya mas mainam, Carmel? You better shut your mouth and do your doings for this country. I think mas baka papurihan ka pa ng tao. Puera dulis buenos po. Wala naman po tayo rito nga binablind item o pinapatamaan. Pero kung kayo po ay tinamaan, then this is for you. Ang ibig ko lang sabihin, Carmel, hindi madaling maging presidente ng 100 milyong Pilipino. Ang tanggal ng daas ng karunungan upang pangasiwan ng mga ating bansa
At ang ganyo po ng problema. Hindi upang pangasugan na kasama po ng family ang main kaganda, ang main family. Hindi na po ang pangasugan ng family. Hello, Taromel. Yes, hello. Taromel, loud and clear na. Oo. Narinig ko nga, Taromel, yung sinasabi kanina, tunay nga na hindi ganun kadali na mamuno sa bansang ito. Ipinapaunawan natin dito, Taromel, hindi na ito yung panahon ng crab mentality. Panahon na ito para tulungan natin ang ating Pangulo, ang ating gobyerno. Kung meron sana tayong mga naisa, pagbabatikos na yan, itigil na humuna natin. Yung tignan natin, yung batikusin natin, yung ayusin natin, yung problema ng bansang ito na napakalaki. Ang hirap kasi sa karamihan, Taromel, puro na lang tayo puna, puro ng puna. Gusto nating pabagsakin ang gobyerno. Bakit hindi natin baguhin yung pag-iisip na instead na pabagsakin mo yung gobyerno, suportahan mo na. Tapos na ang eleksyon, Taromel. Panahon na ito ng paghilom, panahon na ng muling pagbangon ng sambayan ng Pilipino. Ang ipinapaunawa natin dito, Taromel, ay paghariin natin yung diwa ng bayanihan. Ano man ang yung partidong kinabibilangan, ano man yung political party mo, ano man ang kulay mo, dilaw ka man, puti ka man, o pula ka man, panahon na ito ng pagkakaisa, Taromel. Hindi na ito yung panahon ng paghihilahan natin pababa. You were given your time to serve this country for how many decades, for a long time. Binigyan na kayo ng pagkakataon and then ang eleksyon na magsasalita kung gusto pa ba kayo ng tao o hindi. Ngayon, kung hindi na kayo pinili ng sambayanan, there is something wrong. Ang tanong ko dyan kasi, Taromel, sana nung panahon ninyo, ginawa ninyo yung sa tingin ninyo talagang ikabubuti ng ating bayan. Ang ating Pangulo ngayon, ginagawa ang lahat, inuupuan ng Department of Agriculture, nire-realign ng maayos ang ating pondo. May mga pondong malalaki na nais nang ipagamit ng Pangulo ngayon para sa ikabubuti ng ating mga kababayan. Ang ibig kong sabihin dito, Taromel, bilang Pilipino, hindi na bilang isang politiko o anuman tayo,
bilang isang Pilipino na lamang, Carmel, at isang Kristiyano o Muslim na naniniwala sa ating Allah at sa ating Panginoon, sa ating banal na Diyos, ay paghariin na lang natin yung paggalang sa gobyerno dahil iniuutos din naman niya ng banal na kasulatan. Tulungan natin, suportahan natin, at kung may pagkukulang, punuan natin. Hindi kaya mas magandang ganun na lang, Carmel, upang sa gayon, ang ating bansa ay ating mapag-isa. Luzon, Visayas, Mindanao. Pinaghiwa-hiwalay na tayo, Carmel, ng isla. Huwag na nating paghiwa-hiwalayin pa dahil lamang sa ating ideolohiya at prinsipyo. Mas mainam na yung tignan natin yung kapakanan ng bawat isa, Carmel. At higit sa lahat, Carmel, kung kapakanan ng ating mga mamamayang Pilipino na magsasaka ang pag-uusapan, ibigay na po natin sa kanila yung mga lupa na dapat sa kanila. You know what I mean, Carmel? Maraming issue ng malalaking mga hasyenda at lupain sa ating bansang Pilipinas na dapat ay matagal nang naipamahagi dito sa mga karapat-dapat na mga magsasaka na sana matagal na nilang tinatamasa yan, inaararo na nila yan. You know, when I talk to a former Senator Enrile, may nalaman pa ako tungkol yan kung ano ang tunay na kontrata ng isang malaking hasyenda dito sa ating bansa. At nakakalungkot, kaya nga sana maimbitahan natin minsan dito ang dating Senator Juan Ponce Enrile at pag-usapan natin, let us set the record straight nang sa gayon, malaman ng buong sambayan ng Pilipino ano ba talaga ang totoong kwento sa mga malalaking lupa na ito kung bakit hindi pa na ipamimigay. Ito na ang panahon, Carmel, na umaasa ako na sa panahon ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay ang mga matagal nang hindi na ibibigay sa ating mga kababayang magsasaka ay bago man lang matapos ang kanyang administrasyon ay mapasakamay na nila ang inaasam na titulo, Carmel. Malaking bagay yon sa pag-angat ng kanilang kabuhayan at pag-angat ng sektor ng ating agrikultura, Carmel. Ang mga programa ng mga pangalaman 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 ng
naman na sa government. Tama yun na Carumel at sang-ayon ako sa iyong sinasabi at akmang-akma ito sa layunin ng ating bayanihan CIA sa pangunguna ng ating butihing chairman, the Honorable Efren Rampurapanan, na abutin natin itong mga lugar gaya ng kabundukan, kasulok-sulukang kapuluan, yung mga pinakamalalayong lugar na tila ba hindi na naaabot ng ating gobyerno ay siyang pilit nating aabutin upang ang mga serbisyo gaya ng mga training sa livelihood program ay maituro natin sa kanila sa form of bayanihan system. Ito rin yung panahon na ang boses ng bayan ay magsisilbing tinig ng ating mamamayan mula sa kanilang bibig patungo sa palasyo. At ako'y naniniwala na ang anumang tinig o anumang reklamo, anumang hinaing na dadalhin dito sa ating programa ay tsak na maririnig ng ating Pangulo, mabibigyan ng aksyon, Carumel. At sana nga, itong ating sektor ng agrikultura, lalo na itong ating mga magsasaka, ay hinihiling natin na konting tiis lang, konting panahon, makipagtulungan po tayo. Naniniwala ako na darating tayo isang araw, Carumel, na yung inaasam nating pangarap para sa ating agrikultura ay makakamit na natin. Masaganang pagkain, masaganang hapagkainan, magandang kita ng ating magsasaka, at higit sa lahat, yung mababawasan na yung pagko-commercialize ng ating mga agricultural land. Dahil narito na ang ating Pangulo, napakaraming programa, hindi ko maisa-isa, Carumel, pero pag sa susunod na programa, mag-identify tayo nitong mga napakaraming programa nang sa gayon ay mapanatili yung stability ng ating agrikultura para kahit anumang tumamang krisis sa atin, mananatili tayong matatag at matibay sa gitna ng mga pagsubok na harapin ng ating bansa, Carumel. Tama yun, Carumel. Kung hindi man natin siguro sila matulong, ang sinasabi nating tulong dito, yung suportahan natin sila at higit sa lahat, isama natin sila sa ating panalangin araw-araw. Nang sa gayon ay maging sila'y malusog, matatag, bigyan sila ng karunungan ng ating Panginoon kung paano gabayan at patakbuhin ang bayang ito at iahon sa kahirapan. Isa na nga dyan, Carumel, yung mga programa sa susunod na taon. Ayan, ako'y sobrang na-excite dahil nga tinitignan na dyan yung paggamit ng ating mga renewable resources, yung kuryente natin na maging maayos at higit sa lahat. May mga pananaliksik nang isinasagawa ngayon ang ilang mga departamento ng ating Department of Agriculture upang mapaganda yung klase ng ating pananim, yung maging disaster resilience siya, na kahit na siya bahain ng tubig ay mabubuhay pa rin yung palay, na kahit sobrang init at kulang ang tubig ay mabubuhay pa rin yung palay. Ito yung mga sinasabi kong innovations na hindi alam ng karamihan na ginagawa ng ating Pangulo sa ngayon. Sa ngayon ho, Kasulong. Tama po yun. Ang pagiging isang tutulong makalimutan.
Yes, Carmel, totoo nga na hindi na ito yung panahon para tayo ay maghilahan pababa, kundi maghilahan pataas. Tulungan natin ang ating gobyerno. Suportahan natin dahil ang tagumpay ng isang pamahalaan ay hindi lamang nakasalalay sa pinuno, kundi ang malaking porsyon nito ay nakasalalay sa babayan na susuporta, tutulong at makikibaka sa kanyang mga adikain at layunin tungo sa ikauunlad ng ating bayan, Carmel. Alam mo, Carmel, itong mga survey na lumalabas ngayon, ay maging positibo sana ang ating tingin dito, whether we got the positive ratings or negative ratings. Anong ibig kong sabihin, Carmel? Kung nakakuha tayo ng positive ratings, like the DILG Secretary, 78%, ibig sabihin, pag-igihan pa, okay na yan eh. Okay na, we're good. So siguro from good, we need to become very good, then very good to become excellent. Pagbutihin pa natin. Pag-igihan pa, paspasan pa, talagang dikdikin natin ang trabaho ng husto. Ngayon, kung sakali naman na tayo ay mapunta sa pinakamababang grado, let us be positive pa rin, Carmel. Ibig sabihin, may kulang. May kulang sa ating ginagawa. May mali na kailangan natin baguhin. So, survey is actually a check and balance kung tama ba yung ginagawa. Hindi naman ibig sabihin na pag negative ka, wala ka ng ginagawa. Ibig lang sabihin ng Carmel, kulang pa. O kailangan, may kailangan kang itama. Kaya sa Carmel, at bago tayo magtapos sa gabing ito, nais ko lang iwan ng isang paalala sa ating mga kabayanihan, sa mga nasa pamahalaan, maging sa mga nasa media, paulit-ulit, lalo na sa larangan ng pamamahayag, Carmel, na hinihiling ng ating Pangulo na siya'y ating tulungan. Anong ibig sabihin, Carmel? Tayong mga nasa miyembro ng pamamahayag o nasa media ay ang magsisilbing mata ng ating Pangulo dahil tayo yung talagang bumababa sa lipunan at nakikita natin kung ano talaga ang problema, maaari natin itong iparating sa Pangulo. Ano mang pagkukulang bilang isang mamamahayag na makita natin sa ating lipunan, ay huwag natin pagpiestahan. Huwag natin gawing negatibo. Kumbaga, maging parte tayo ng bayanihan, iparating natin sa Pangulo. Kung halimbawang si Juan de la Cruz ay nakita nating nadapa, huwag na sana nating ibalita na inapakan pa sa likod. Ang iparating natin sa ating kapwa ay mahal na Pangulo, nadapa si Juan de la Cruz, pwede ho ba nating itayo?
Yung mga ganong kaisipan, Carmel. Pagpalain kayo ng poong may kapal.